Kahapon ng July 29, 2023 ay ginanap ang opening ng Ako Bicol Cup sa Basod, Camarines Norte. Pinangunahan ito ng Ako Bicol representative at dinaluhan ng aming butihing mayor na si Honorable Adrian Dabuco, Coach Mavs ng Mavs Phenomenal Basketball, 12 team mula sa iba't ibang munisipalidad ng Cam Norte at ang nagbigay dagdag kasiyahan sa event na sina Miss Maria Socorro Los Aspe, representative ng Cam Norte sa Miss Teen Universe Philippines, at ang ate girl ng It's Showtime na si Jackie Gonzaga. At ito na ang naging highlight ng event. Unang dumating nga si Coach Mavs. Walang iba, ang basketball sensation na si Coach Mavs!
Lola Del. Anong nickname? Ano tawag sa'yo ng tropa mo? Ano? Danglet? Wendel? Wandel? Mabagos pala to si Wandel. Siyempre, Wandel. Mabagos yun. May alala. Wandel, ilan taon ka ba, Wandel? 25. Wandel, si George, kanina may jowa. Ikaw ba may jowa ba? Single? Single na Wandel. May tanong ako sa'yo. Wandel, ikaw ba yung klase ng lalaki na walang inuuruan? Yung klase ng lalaki walang inaatosan. Lahat laban na laban, gano'n. Aasahan ko lang, Wandel, ha? Promise. Ano yan, Unan? Sorry, ulit yung naman sa kanila. Ano yan, Wandel? Ay, hindi ba tuloy? Dahil kasi hindi nakikinig sa kanya, sabi niya ang driver best. Sa katawa na, eto na! Oh yes! Jose Pangaliban. Ano pangalan mo, kuya? Rex? Ba't paano lang ang tao dito? Rex yung pangalan. Rex, puro ganon. Totoo yun, pangalan ni Rex? Ha? Rex Taborna. Rex, ikaw ba? Ilan taon ka na? 21 may jowa? Nasaan? Sa live? Wala siya dito. O shoutout yung jowa mo. O ito, sinunod yung jowa mo sa live. Ikaw ba? Wala ka nang tinutulungan. Wala ka namang tulungan. Titira mo ng gano'n, dapat. Galing mo, ay galing ka. Mas mabangos ka kay Wapel. Pero yan na, asa kayo magagaling
Kuya Warden, no? Ay, hindi mo, best player eh. Gusto mo siya muna. Saka naman mo, sige. Ha? Hindi, nakita ko yung confidence mo. Ganun. Nanunuro ka ni Kuya Warden, sabi mo, gusto muna. Ganun, nakita ko, pogi mo na talaga. Gusto mo na tayo. Kuya, ka-play. Madali lang to, ganyan lang. Dapat yung trophy pack mo, umaangat ka. Tapos palo. Palo. O, apat yun. Ganda. Tapos yun. O, tapos ikot. Tapos open. Hindi ba madali lang? Kuya, ka-play. Kuya Warden. Kuya Warden, pinauna ko na si Rex. Nakita mo yun, galing, di ba? Ikaw din, kaya mo yun. Ano, isa-isay natin or kaya mo na? Okay na, okay na. Balik ka na. Kuya, ka-play. Let's go, Kuya Warden. Grabe si Rex, chill niya, chill. Nakita niyo mukha niya. Rex, okay na. Sabay. Sabay po sila. 3, 2, 1! Sir, wait lang po eh. Ano? Ito kayo naiiwan? Bakit kayo naniniwan? Siyempre, di naman pwede ganun-ganun lang. Magkakaalaman tayo, susunod talaga